enabling and disabling the rubber band preview. Now, isa sa mga feature ni Illustrator yung pagkakaroon ng rubber band preview doon sa pen tool natin. Now, ipapakita ko yung kaibahan if naka-activate yung rubber band tsaka yung naka-disable. Now, depende yan sa default natin kung ano yung nakalagay, but most likely ano siya, naka-enable yun, no? Sa dalawang trabaho ko na ginawa kong pag-aaral, dinisable ko yung rubber band para magkaroon ng pagkakaiba. Meron ditong untitled document na ginawa ko. Kung naalala niyo yung sa Photoshop na pag-aaral natin, ganoon din, may rubber band preview din si Photoshop, no? So, paano siya dito, dinisable ko siya, no? Kung napansin niyo. Ayan. Naka-disable yan. Na ano ang kaibahan if naka-enable yon? Punta tayo sa edit menu bar, tapos hanapin natin yung preferences natin, and then click natin yung selection and anchor display. Pag nakita natin yung anchor display, yung selection and anchor display, or yung panel option ni preferences, no? Hanapin natin sa pinakababa, nakalagay doon, enable rubber band for pen tool and curvature tool, no? So, i-activate natin yung pen tool natin and curvature. Sa curvature tool is naka-activate din. So, okay natin. Titingnan natin. Ito yung kaibahan ni yan. So, kung nakita nyo yan, yan po yung rubber band natin. So, yun yung guide natin, no? Ayan. So, alam natin kung saan siya pupunta yung, yan. Kung may guide tayo kung okay ba dyan or sakto na ba yan. So, usually, piniprefer ko talaga na may rubber band kasi nakikita ko yung preview mode, no? Nakikita ko yung preview mode ng curve or ng lines natin. So, yun po yung gawa tayo ng circle, window, view, gawa tayo ng guides natin, show grid natin. So, kanina nung gumawa tayo ng circle, wala tayong guide. Ngayon, gawa tayo with the help sa rubber band tool. No? Click and drag. Bawa yan. Ayan, then click and drag. Ayan. Click and drag. So, kung napapansin nyo, may preview mode tayo na makikita doon sa ano natin. Ayan, click and drag. So, ayun po yung malaking tulong ni rubber band. Wherein makikita natin yung kung saan napupunta yung ano natin, ayun, no? Saan napapunta yung lines natin, no? Kung saan siya, ayan. Yan po. So, ganun lang po yung trabaho ni rubber band, no? Bawa yung natin kanina, click and drag. Yan. Tapos, tingnan natin. Hanap tayo ng kagaya ng ginawa natin, click and drag. Yan. Click and drag. So, yun po yung rubber band tool. So, I hope nakuha nyo po kung paano siya i-enable tsaka i-disable po yung rubber band preview natin. No? Hanggang sa muli po natin na pag-aaral. God bless us all.